First quarter, pero nag-iinit na. Walang tawag. Huwag niyo masaywan yung gitna. Huwag niyo masaywan yung gitna. Masaywan na tayo. Tawagin mo yung ano. Huwag mo Nice, wow! Huli! Ayos! So what's up mga kawarano, so dito tayo sa may Victoria Subdivision and may laro kami ngayon at mag-uumpisa na yung game. Isang napakagandang laban nito mga kawaray at ang lalaki ng kalaban namin at saka malalakas, so mapapalaban talaga kami ng gusto ngayon. So sana maging maganda yung laro natin. Right mga kawaray, no? So subaybayan nyo yung game namin, napakagandang bakbakan nito. So huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, i-hit yung notification bell para lagi kayo updated sa mga video yung ilalabas natin. Alright, let's go! Warm up muna tayo. So yun, first quarter. Hello guys, thank you for watching. Ayan, no? Nice one. Nice one. Nice. Nice one. Woo! First quarter, pero nag-iinit na. Nice one! Galing, galing. Nice ball, nice ball, nice ball. Kan, shooter kan. Nice, nice. Six.
Nice! Yeah! Lalim, lalim! Let's go. Kanake. Seb, dalawa lang naman. Back, back! Adriana. Kanake. Reverse. All 10. Jeremy. Jeremy. 50 to shoot. 1 year for me. Go. Let's go. Ayan na. Bilangos. Hoy, sablay! Saka. Go. Bigay, bigay! Bigay! Huwag dun. Jeremy. Net naman sa lugay. 8 seconds. Bilangos. Play. Lumira. Pudali. Nice! Thomas. Lalim! Dan Putri. Enda. Wastoka. Dinampukan bola. Box out. Thomas. Panotol Mira. Walang tinabahan. Napunta kanina kay Galaw na! Galaw! Galaw! Ay, hindi mahirapan yung mag-set! Nice one! Galaw! Well, shoot. Wala. Sumarek. Pinala. Nice! Thomas. Landak. Bisa ko yan. Oh, basketball. Forty to shoot. Sumalaw. Malaki. Let's go. Ayan. Pasok ka. Jay, sa'yo yan, Jay! Joseph. Nagtulog ulit. Wala. Arsin. Oh. Pasok ka. Go. 21 for the rebound. Titira yan. Titira yan. Number 3. Three. People is open. 5 seconds. Gaston. Kabala. 3. Nice one! Yes, it's going to be 1 minute out of the night. Kabila! Kabila dyan! Yan! Kabila! Sagan. Once more. Go. Rebound. Let's go. Number 3. Offense. Let's go. Nice foul! Nice one! Pangalawang tira. Go. This is an answer. Ayan ba? Ayan ba? 15 to shoot. Outside na tayo. 18 seconds. RC. Rahat. For three. Oh, 8 seconds. Sa'yo na, sa'yo na.
Par. Jim! Tingnan mo, Jim! Tingnan mo, Jim! Wala na yan. Pero first quarter. Dalawa lang, labang. Lalim, pre! Gina! Pre! Nice one. Adios. Uy, okay. Adriana. Huli! Derecho! Nice pass. Joseph, Oka, Faith, Nagalbasa, Dito de Costoca, George, Jay, post! Jay! Nice one. Depensa! Naka-apply sa gitna! Effective. Advance! Hold na! Depensa! What's that? Ano mo dyan? Nice foul! Ball na. Ako na yan. Ako na yan. Nice one. Labang na tayo, labang! Ayaw po! Ilabas mo, Jay! Ilabas mo! Lopas, David Vargas, Nice, sa atin. Basket ba? Break.
Masisiya naman laro natin. Focus sa laro, focus sa laro. Pag walang tawag. Pag walang tawag, pag ano, away sa'yo. Huwag niyo masaywan yung gitna, huwag niyo masaywan yung gitna. Basahin mo lang Pag tayo. tuloy tayo mo doon, tawagin mo yung ano, huwag patulong ka. Sabihan mo lang kung sa gitna. Nice one! Nice one! 19 seconds. Dapat sa alon. Pinipigan sila. Last shot tayo, last shot, last shot! Hote sir. Yata kayo, yata kayo. Gitna, gitna. Nice one, nice one. Alex, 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 last, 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 last! One, nice one. Okay, third quarter tayo. Right. Three. Open. Eh! Hihi! Bala, bala. Eh! Eh, dito! Nice one, nice one. Ibabayad tayo sa record. Ay, mo, ang gusto yung bola. Ano kasi yung kulay? Baba na nga yung tao. Eh. Box, box! Ah, yes! Galaw, galaw! Power
lang naman eh. Ha? Kumanda yung pensa nila. Lagi nag-aabang yung number 10. Marunong eh. Madali dito, puro gilid. Yan, third quarter. End of third quarter. So, papasok tayo ng fourth quarter. Bali lamang ng 6. Habol tayo. So, yun. Lamang ng 8 yung kalaban, 72-64. So, yun, tingnan natin yung adjustment, yung fourth quarter. Layo naman nun. Oo, puro. Ali! Kuha ka, kuha, kuha ka. Jump, jump! Sure, sure. Gitna! Likod, likod!
Jump, jump! Eh, dito. Sir, sir! Buti wala tinamaan. Agis! Eh, dito! Kagad! Cross court pass. Nice one! Terus. Pabawi ang dalawa. Yes, eh. Pinakos, putri. Wala. Malaw. Yes, malaw. Foul. Layo pa yan, 96-85. Aslan, ganun talaga. So yan mga kawara, no? So, talo kami. Ano ba yung lamang? So yun, dikit lang naman yung laban. Maganda, napakaganda ng laban, napakainit na. So, munti ka na kanina, puro komosyon. Pero goods pa rin yung laban, natapos pa rin yung game. And sana sa mga susunod na game, mas maganda pa yung, mas maganda na yung laro namin. Alright mga kawaray. So yun. Uwi na. Peace out.